What's up mga ka-Dragon? Yan, for today's videos, yan, kasama natin mga Dragon Fruit ladies, no? Yan. Bali second time na to nila mag-try na manlupoy. Last year kasi, nag-try kami, hindi kasama si Joan. Yes, gusto ko ma-experience. Gusto niya ma-experience. Kaya ngayon guys, testing natin manlupoy. Sana mapuno natin yung lake order nila. No? Last year napuno namin yun eh. Kaya ngayon, sana mapuno natin. Kaya yun, let's go! Let's go! Yan guys, gusto lang namin magpasalamat sa Team Kahapit. Yan sa pag-invite ko sa amin. Hindi pala ako invite. Parehas lang din po yun. Invite namin yung sarili namin dito. Inaantay ko rin kasi siya mag-chat. Sabi ko, sino kayo mag-chat? Si Pei, Nahiya naman kasi. si Aiza, or si Joan? Hindi, kasi Ay, ako. ikaw rin nag-chat naman nakaraan, di ba? Hindi, si Ako. Greta. Si Peng. Sino ba Tapos una? sinundan ko rin. O basta't yun na yun, no? Yun na yun, basta't ganun din nangyari. Ayun. Kaya yun, kita-kits tayo kasi na outra. Let's go! Let's go! Sana makarami tayo. Yeah. Yung bala natin. Ilabas mo na. Ate Loida, sisimulan na namin. Malaking tulong talaga yung Binigay niyong Vicks. Kala ni Ma'am Loida pang sasakyan lang yan, pang biyahe. Pati pala pang bangka. Kalmada man eh, kalmada. Kalmada pa yan, kuya? Kalon-alon nga. Dagat tabi naman ang ano yun. Kuya, mag-fix po kayo? Ah, Mag-fix? Sanay yung mga yan. kayo ang ano ba kayo? Magbisa kayo. Oh. Okay. Kasya tayong lahat dyan? Ha? Kasya tayong lahat? Sa to. Madanaga na, George. I would Brad. Hindi na yan, hindi naman yan. Nandahan lang ha, madulas. Dito lang, santay mo kami. Inis namin magbangka, guys. Salamat kami sa magbangka. Kaya lang mahangin. Hindi kami na-invite. Busy si si Ali. Ha? Busy, kainan nyo na yun. Busy si Uy, sa mama ko. Ha? Mag-iba na Tama ba ako? Tatlo ba kami? Oo. Busy ko lang. Iba na siya ng landas. Parang nagkikita ko na yung mukha ni Gigi. Nag-iba. Buti nga tamo na, kung ako maamot ko na naman sana. Sana yung isang patong bata. Layo nanti. Baby shark. Feeling mo pa. Nantay mo nga. Basta, galingan lang natin magsalo. Marami tayo makukuha. Oo. Talagang talaga. Oo, dapat Malakas ka.
JJ ay nakakaramdam na ng hilo. Makadugsol ka, George. Magpalit na kayo. Palitan mo nga, di. Taba yan, ante. Paano ka? Palitan ko. Galingan mo, George. Baka ikaw yung baka ikaw yung pag-asa, ikaw yung makapuno ng kwa. Ayan na pa yung galingan mo. Yan na! Di ba sabi mo wag kontrahin? Wag kontrahin yung tubig.
dami guys. Kaya nagsama eh. 1,000 isang Sana tuwa. kontra natin kasabi ni, ano eh, ni Joanna ano eh. Dami na yan oh. Ilang po tayo na yan oh. Ba, ayos yan. Dalawang buhit o dalawang ano? Dalawang buhit lang po. Hindi pa lang 1 kilo. Nag 1/4. Di pa? Wala po eh. I-check po kung nakawin sa akin. Nakondine siya? Ewan ko lang. Ano, tapos guys, gusto ko yan, Jo. Parada. Oh, kalamig. Eh. Welcome sa kubo ng kapit. Wow, ang cute-cute naman. Para yung kubo namin to ay yung lumang kubo namin. Ha? Dito kasi ano gusto namin pag nagabaha. Rapid yung tubig. Inaabot ba kayo dito? Ang baha. Pagtag na lang naman. Pagtag na naman, wala kang baha. Inyo to. Wow, may pamais si Kuya Van. May pangat pa si Lorenzo. Kuya? Ito last. Lorenzo? Ay, Lorenzo ano ba? Lorenzo Lazaro. Lorenzo. Sama si Lorenzo Lazaro. Pagkita ng nanay ko tawag sa akin Lorenzo. Pero pag hindi, Lawrence lang. Oh, paeng. Ay, Alam mo na, magkape mo na kayo, magkape. dali na kuya, oh. Oh, hindi. Tara, at malamig Eh, talaga. ano? Ang May pakape sila. Ay, kung saan nag-ahon, eh. Hatiin nyo na yung nakuha natin eh. Kaya man na. 1 kilo tayo. Hindi, yun na yan. Napupurga na dyan. Purga na kami dyan. Puta eh. Ginasugpong na nga si Mais. Bocho. Yapay. Magkano benta nyo pag ano? Kalalaki man itong baso nyo, kuya? Nakaraan ang benta namin, nakaraan 100 kilo. Yung unang laot namin. So, ayan mga ka-dragon. Ayan, bali katatapos lang namin mag-merienda dahil nahilo si Gigi. Ayan, bago ang lahat, gusto namin magpasalamat sa team Kahapit sa pag-invite sa amin dito sa kanilang kubo. At syempre, sa buong team ng Team Kahapit. Ayan guys, sa mga susunod, yan, sasama ulit tayo sa kanila. Buroy-roy. Makawil na lang. Kaya ano, reserva mo pa dyan yung ano mo. Hindi, may magbabakan kami ng buwan namin. Kainin namin ng buwan namin. Ayan guys, invite din natin sila guys sa farm para makakita din nila yung aming kubo. Lakas kumain to. Ay, ito pala. Kala ko hindi, kala si Tito Las na dito eh. Si Tito Las ng... Siyempre naman, di yung tayo na lang tayo yung ano, di ba? Sila din, invite din natin sila doon para ano, masaya. So yan, thank you so much mga ka-dragon at syempre sa team Kahapit. Yan. Thank you so much po. Good night mga ka-dragon, antok na kami. Thank you so much. Thank you so much.